walking by because this place is breathtaking. Thank you. Napakasarap po ng pagkain po nila dito at saka napakamura lang po. So, napakaganda po ng lugar at saka lalo-lalo na po dito makikita po natin yung buong tanawin. Napakaganda. Kaya kung kayo po ay naghahanap ng lugar na napakatahimik, away from the city, away from the noise, ito po yung lugar na ito. So ngayon ho, pupuntahan po natin ang kanilang cottages at nang maramdaman natin kung ano po yung vibes kapag nasa cottage kanila. Tara. Maganda kapag nandito ka ay dahil pwedeng nakapaa. Ito po yung cottage po nila dito. 3 cottages na meron po sila dito at saka pwede kayong magbasa kung gusto niyo po ng privacy, and your privacy is highly respected.
that's it for today. I hope you guys like it, and I will see you in the next video.